Along the highway lang kami yan. Yan, sa mga mahilig ng lugaw dyan, dito na kayo pumunta kay Inang Biring. Along the highway of San Miguel, Bulacan. Ayun, si Lex TV, pakaway-kaway pa. Open yan. Yan, 24 hours. Ito lang talaga yung dun sa... Madalas dito si Sir Tekram kumakain. Ngayon, ganito lang gawin kung ito sa ano. Yan, sa mga mahilig dyan sa lugaw guys, dito kayo kay Inang Biring. Kawayan lang. Ay nakakita ko ng kusya. Along the highway from San Miguel, Bulacan.